Hi guys, I'm John aka Soral. So i-share ko lang itong interesting trading platform, itong BitGet. Kasi meron silang copy trading features na kahit hindi kayo marunong mag-trade, maaari kayo mag-benefit dito. So yung copy trading is para kang nagpapamanage ng funds. Pero dito, yung mismong features nila is ikakopy nila yung trade ng pagkokopyahan mong trader. So more or less parang clicks away ka para sa passive income. Pero just like any other investment or magpahawak ka man ng pera sa kahit na professional na fund manager, may kaakibat po yung risk. Nakikita nyo naman siguro ngayon, which is our local stock market is down. Yung mga mutual funds natin, mga bull, is also down right now. And lalo na dito sa trading platform na to, which is foreign based na hindi pa talaga naka-register dito sa Philippines, I highly suggest that you just risk an amount that you can afford to lose lang if you want to also try this feature of BitGet and hopefully earn money as well. Kaya tayo magre-risk tayo ng 5,000 pesos worth of USDT dito. Then follow me on my socials, andyan naman sa description below para malaman nyo yung journey ko kung ano ba nangyari dito sa puponda nating fund. Pero syempre, bago tayo mag-umpisa dito, kailangan naka-sign up na tayo dito sa BitGet. So, ang website nila is bitget.com, but you can click the referral link dito sa description below para diretso na kayo dito sa paggawa ng inyong account. Ilalagay nyo lang yung email, maglagay ng password, i-confirm nyo lang. So may kita nyo yung referral code ko, ayan, no? Or para hindi na kayo mahirapan, just sign up via your Google account or Apple account. After that, makakatanggap kayo ng verification code, tapos yun, good to go ka na. So you can log in via your email, QR code kung meron ka ng app sa phone, or just click this Google. So mabilis lang naman, no? Click to verify. Then, itong puzzle is gayahin mo lang. So ito yung kanila mismong trading platform, no? So kung trader ka, you can trade futures, spot. May iba't iba din sila dito mga staking program, no? May mga APR up to 20% daw. Then, if you want to buy some crypto, pwede po via the P2P or third-party payment. Pero kung gagamit kayo ng mga credit card or fiat, kailangan nyo muna magpa-KYC dito. So punta kayo sa account information, then ID verification. So dyan, kailangan nyo mag-individual verification para din madagdagan yung daily withdrawal limit nyo. So don't worry guys, makaka-withdraw pa rin kayo kahit hindi kayo KYC, but limited lang siya at papunta sa ibang trading platform or crypto wallet. Kaya kung gagamit kayo ng pera sa pag-deposit dito, I highly suggest gawin nyo muna yung KYC process nila. Pero tayo syempre, meron tayong crypto wallet sa iba or meron tayong laman na USDT sa ibang platform, ita-transfer lang natin sila dito. Kiklik lang natin deposit. So, usually USDT naman and we will choose BEP20. So, ito yung deposit address. Ayan. Ika-copy lang natin ito. Tapos, idediretso na natin siya sa USDT-M dahil dito ibabawas, no, ni copy trading feature yung USDT kung magte-trade po yung trader na ifa-follow nyo. At ayun na, dumating na yung ating USDT coming from another trading platform dito sa ating BitGet. Ang maganda dito, halos lahat ng transaction po dito is ipapadala sa email nyo. Ayan, no, magsasawa kayo sa email ni BitGet sa bawat transaction, either KYC man yan, deposit, withdrawal, or whatsoever. So dahil alam na natin yung basics like making an account, deposit, so pumunta na tayo ngayon sa copy trading at bibigyan ko yun ng tips para kahit paano malesen yung risk nyo kung magka-copy kayo ng other traders. So click natin itong copy trading. So one tip na maaari kong i-share sa inyo is check nyo yung profile ng mga traders po dito. Alam nyo ba na yung BitGet is sinasala din yung application para sa mga gusto magpa-copy trade. Ayun, pag-click natin apply to become a trader, so may application form po siya. Okay? So punta tayo dito, tingnan natin muna syempre yung total P&L. So dito kasi malalaman natin kung magkano talaga yung kanilang fund. Mahirap naman kung magpapa-copy trade tayo sa kaunti lang yung fund, di ba? At least pag medyo malaki yung kanyang capital, malalaman natin talaga na seryoso talaga siya dito sa trading business. At usually guys yung mga magagaling dito at medyo malaki ang kanilang puhunan ay
full na po. May kita nyo naman dito, 1,000 out of 1,000 naka-follow sa kanya. Tapos, for example, ito si Principal, pipindutin natin. May kita mo rin yung mga followers niya na kumita rin sa kanya. For example, ito si Ham Asterisk. Nag-profit na siya kaka-copy trade dito at 23,000 USDT. Gravity. At kung full na siya, pindutin nyo itong slot reminder para kung mag-open man yung kanyang account for copy trading is ma-remind kayo. Yan, remind me tayo. Then, isa pang titingnan natin kung gaano katagal na ba siya nagtitrade. Tingnan natin 1 month performance niya. So, ang gusto kong trader is yung medyo may mga pullback pero umaangat pa rin. Ibig sabihin nun, nakakabawi siya kahit paano sa mga losses niya. For example, dito ngayon, may kita natin puro pula siya. Ibig sabihin, puro talo yung trades niya recently. But on a 1 month trading, ayan. So, may panalo, may talo din siya. So, ang trading kasi, win big, lose small. Ayan. So, may kita natin na manageable yung kanyang mga losses, which is okay to si Principal. Tapos, yung preference siya sa tinetrade niyang crypto. So, may kita natin na bihasa siya sa dalawang crypto. Halos, Ethereum pati Bitcoin lang talaga ang tinetrade niya. So, mukhang mapagkakatiwalaan ito at yung kanyang trading volume is dito naman very visible. No, kasama po dyan dito yung mga nag-copy sa kanya. Okay? So, isa pang pag-check sa credibility ng isang trader is pindutin itong verified trader na yan. May kita natin yung may mga check na yan is visible daw siya as a social media figure or public influencer sa crypto community. Pwede din natin itong copy kung kayo follower nitong mga ito. Okay? Kumbaga meron na silang credibility, kitang-kita yung mukha nila. Okay. So piliin natin to si Kuruma Ebi, high frequency trader, aggressive and short-term trader siya. At kung titignan natin, halos Ethereum, Bitcoin ang kanyang kabisadong coins na i-trade. Ayan yung kanyang hit rate. Konti lang yung talo niya. Talagang minamanage niya talaga. At even nagkaroon siya ng drawdown, ibig sabihin ng drawdown series ng pagkatalo, ay naipaangat niya pa rin. Tignan natin, sige. So, ang gagawin natin is ifa-follow natin yan. Pinutin yung follow dito. So, I highly suggest tinan nyo yung profit share ratio. Ibig sabihin, 8% ang kikitain niya sa bawat winning trade natin na syempre kinapi lang natin sa kanya, di ba? So, ito yung mga coins na tinetrade niya. Pwede nyo i-check yung ayaw nyo dito or i-uncheck pala. For example, gusto nyo lang Bitcoin pati Ethereum, edi cancel out yun yung iba. Okay? USDT means that is a future trade. USD is spot trading po yan. Yan, para malinaw tayo. So, follow. Paano ba ito? So, fixed value investment. Ibig sabihin lang daw nito kung yung trader ay nag-open ng 100 USDT, mag-open ka rin ng 100 USDT worth of trade. So, fixed amount po siya. So, pwede itong galawin to 70, 40, depende syempre sa inyong laman ng account. Pwede yung ilagay, no? Fixed value lang, 10 lang. Okay? Kung cheapskate tayo, walang problema doon. Or, pwede nyo ilagay as multiplier. Anong ibig sabihin nito? For example, naglagay siya ng 100 USDT sa Bitcoin at ilagay mong multiplier is 100. So, times 100 po. No, kumbaga 10,000 USD ang ilalagay ng system doon. Okay, so wag naman ganon. So, I highly suggest dahil masyadong malalaki yung funds ng mga fina-follow natin, lilita lang natin to 0.01. Yan, pwede yan. So, yun yung pinaka-maliit. Okay, so either way, basta i-manage lang yung risk nyo. Liitan nyo lang, wag masyadong maging greedy. So, dahil 100 USDT ang ating i-risk dito, pwede natin ilagay sa bawat trade 20 USDT. Okay, yan. Yung fixed value investment natin. Then, speaking of risk management, ayan, meron po ditong stop loss ratio, take profit. Ayan, pipindutin natin to. So, yung stop loss ratio natin, pwede, pag natalo tayo ng 20%, cut na siya. Okay, ganoon lang kasimple. Okay lang, 20% tayo. Take profit, kung nadoble yung ating pera, so, take profit na agad tayo. Ilagay natin 100. Okay, ayan. So, automatic yung system, magta-take profit siya kapag kumita na ng doble. So, maximum follow dito kung hanggang magkano yung amount na ika-copy trade natin. For example, 100 USDT lang tayo. Okay? Hanggang maximum yan. Di na pwedeng lumagpas dyan. Yan. So, confirm lang natin ito. So, naka-specified na, no? Kahit ano i-trade yung coins, hanggang 20 USDT yung aking fixed value investment. Then, stop loss ko is 20%. Take profit is 100%. Then,
we will just click next, then confirm. So makikita natin dito sa Copy Trading Center yung trader na ipa-follow natin. Ayan, no? So wala pa, di pa siya nag-open ng position. So wait lang tayo. Tapos, pwede naman ilagay automatic unfollow kung yung trader na yon ay hindi nag-trade within 21 consecutive days. At syempre, hopefully, pag kumita na kayo dito, pwede natin siya i-withdraw papunta sa ating other crypto wallet. So una natin gagawin is i-transfer, no, from the future wallet papunta sa spot. Ayan. So ilagay natin dito yung butal 99.71. Confirm lang natin. So na-transfer na daw. So yung natitirang 100 USDT ko, ayan yung ating gagamitin for copy trading. Then yung natitira is para masubukan natin yung system nila kung nakakapag-withdraw ba dito sa trading platform. So 0.8 lang yung fee. Mura yan, guys. Once na mailagay nyo na yung chain name, BSC man yan, or Tron, or Ethereum, then yung withdrawable address, yung inyong crypto wallet. So, click nyo lang submit. At syempre, kailangan nyo rin i-connect yung inyong email, di ba? Pati yung inyong mobile number para doon ipapadala yung verification code para makapag-transfer na kayo or makapag-withdraw na kayo ng crypto dito sa platform na ito. Then, click natin confirm. So, submitted na daw yung order. So, hintayin na lang natin. At ayun, no? Nailipat na. Mabilis sa ating crypto wallet. So, as of the recording of this video, wala namang problema sa kanilang withdrawal process. So, hintayin na lang natin or follow nyo nga ako sa mga socials ko kung anong mangyayari dito sa ating pag-follow kay Kuruma Ebi na sana galingan mo, Brad, para masaya ang ating Pasko.